po si ate, pinagpapawisan. Pagbasdan niyo po ang kanyang muting mukha. Ganun mo. Iba mo siya sa buwan. Bilakad mo lang siya. Salamat. Dito na lang tayo dito. Ako na bahala. Yun. Isa pa. Yun. Ayan po si ate, nakasibangot na siya. Dapat yan. Si ate ay may malalim na likuran. Mga kaibigan. Balikan na lang yung damit. Kung nabig sa bahay, lahat niya, buusan ng tubig. Bubusan na. Lahat niya, buusan ng tubig. Huwag mong higaya. Pinag-imatanong mo siya. Kat-kat. Apa? Ano pinagkaiba ate? Magana po siya, magana. Hintayin nyo naman yung video kung pinagkain. Oo. Ate, may pinagkaiba. General na lang eh. Putol-putol yung lang. Opo, opo. Ito na po si ate, alamit ko na po siya. May ang malalim ate. Yan. Yan. Hinga ba ate? Lalag tayo ngayon. Mamaya, alam niyo. Hinga. Kat-kat. Opo. Tutulungan ko pa siya doon sa ano. Masaya na yung dito yun. Yan, papalinis ka lang ko pag cellphone ka, tinanong mo pa yung nanay mo ha. Yan. Ang tigas mga kaibigan, ayaw kumalaw. Hinga. Bukad na dito ka. Yan. Parang buhay mo ha. Tumayo ka na lang. Hinga ng malalim. Relax lang. Sarap. Kung na ginawa na, wala pa yan. May siyata. Medyo malayo mga kaibigan. Kaya, Dito pa lang eh. ganyan ang kanyang pakiramdam. Pawis na nilalamig. Si ate. Hinga. Baba. Hugot. Ito mo na, kung titigas. Yan. Puso. Tulak. Yan na oh. Yun na mga kapuso, kumagtay. Kapon, mataba pa sa'yo. Patay naman tayo ha. Walang daya, walang... Ako yung Huminga ng mag-tiyo. malalim. Sabi nung tiyo, ay sabi nung pamangkin. Dapat mo naman. Sabi ko nung pamangkin, habang inaayos yung motor nila, kinuha yung helmet. Sabi niya, tiyo, mainit talaga. Sobrang init eh, kaya kinakabahan ka rin kanina. No? Sabi ko. Para daw kung hinihigop talaga yung kamay niya. Iigupin talaga yan. Oo nga po, nanonood ako yan. Kinakabahan ako eh. Ay, mabuti nga. Wala, may yero lang siyang ano eh. Hindi, ano ba ano niya, yung high blood. Ay, si tatay. Kung wala lang high blood yun, sasabihin ng mga yun, bakit kita mo, wala ka na. Yan, narinig mo? Narinig mo? Parang tumutot. Yan o. Atas pa ako. Tutulak pa ako. Wala. Last, huwag ka mag-isip. Last na lang to. Tulak. Ito. Hindi ba? Okay, pakiramdam mo gan. Umikot ka, bigla. Ikot mo katawan mo. Tingko ka, yan. Oh, di ba wala sakit? Oh, okay. Ayan na, boss. Hindi ka nagpapawis. Kami nilalamig. Pero yung asawa niya, ano? Tingin, ano nangyayari sa asawa mo? Nagpapawis. Ang araw ko na yun, August 10. Alas 8 na yata ng gabi. Kaya Eksakto, 8 August 10, 2023. Exactly. Okay, boss. Okay. Narinig mo, sir? Malaga to. Sige, tulak. Di ba? Di ba? Pabugbog ka ulit sa asawa mo. Di ba? Okay, makaramdam ulit. Okay, balik. Ikaw pumaling na mabilis. Tapos tayo, dapat.
Bitaw mo siya. Ano? Oh, balik ulit. Ano pinagkaiba? Oh, di ba? Pero din. Okay mo na konti. Boss. Dapat ganyan yan, ha? Angat. Todo. Wala. Kabila. Wala. Baba. Kabila ulit. Hoy! Nakakatayo na. Sige. Sige. Lakad. Oh, tayo na. Dahan-dahan. Turuan mo, hindi ganyan. Dito ka bila. Sige, dito ka na lang. Nakarap ko dito. Dito ka nakaharap eh. Yan. Baba na pati. Baba. Yan. Baba te. Yan. Tapos, ayusin mo yung salawan mo. Damit mo lahat para kang kana mo, nirib ka ng asawa mo. Oh. Tingnan mo, kanina, ang lalim-lalim yan. Okay, tayo. Nahilo ka hindi? O lakad, tignan natin. Pinagpapawisan po yan, August 10 ngayon, 2023. 8 p.m. Ngayon, anong pakiramdam ng asawa mo? Ano tingin mo? Mas marami po pagkain ba ngayon po? Oh, gumanyan ka, ganyan. Ganyan. Ano, masakit pa? Ba't ka umiyak kanina? Hindi na po mahalin. Kami nilalamig pero siya pinagpapawisan. Bukas yung aircon, no? 20 yung aircon, no? Ano pinagkakaiba? Okay na po. Wala na sakit. O, paalam ka na. Kung may case po kayo ng ganyan, puntahan nyo na agad. Huwag nyo na patagalin para sayang opera 800,000. Magkano offer? 800,000. Bye-bye you. Taga saan mo na pala kayo? Angeles po. Angeles, Pampanga. Mega shoutout. Ito na lang huling gagamutin. Bayo, magkapatid sila. Ito girlfriend niya, boyfriend niya. Okay, bye-bye. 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 Bye-bye.